Huli. Huli mga chula. Yan. See mga chula. Huli ulit. Bakuli. Wow. Pakita mo daw. Madami na pong huli. Yan. Masibad kaysit ang isda. Close ka na. Close kayo. Mga nahinga po mga chula. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po ay pupunta po kami sa Pakatan at kami po ay mamimiwas. Yes, at kasama din po namin sina Ate Nikki at saka po sina Tita Mape. Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. thank you! Ginagawa mo! Yan po ang aming kasama si Ate Nikki. Yan po ang aming mga kasama, mga chula, si Ate Nikki. Bakit dito? Ang daan natin dito. Buti naman. Kasama din po namin si Lok. Yan po si Tita Mape. Papunta na po kami ng Pakatan. Hello, Chula! Nako! Padamihan daw po ng huli challenge. Okay, okay. Kasama din po namin si Tio Buyong, si Kuya Jeff, tsaka po si Mowin. Nauna na po sila. Ngayon po yung alauna o magtitwag pa lang pala. Mag-alas 12 pa lang pala ng tanghali. Oh no! Tatawid po kami dito sa may tulay. Ito pong tulay ay parang niyog. Manghilo. Manghilo po mga chula. Wait, manghilo. Why, wag! Sino ito? Mamaya! Dahan-dahan nga ako. Yan, kasama din po namin si Mowen. Si Kuya Jeff. May nagluluto ng alak. Oo nga. Dito po kami sa lutuan ng alak, mga chula. May nagluluto po. Madarang. Free taste daw. Libreng Malaki yung kanilang lutuan. May free taste daw. Ha? Parang malaki yung kanilang lutuan, ha? Doon pala yung din naman. May bubbles. Sila po habang nagluluto. Ay syempre, nagtatagay. Tinitikman ang kanilang luto. Ma-stranded pa yata. Tayo na't baka tayo ma-stranded. Kami po yung madami mga chula. Ginagawa mo! One eternity later. Yan mga chula, at nandito na po kami sa Pakatan. Kanya-kanya na pong pwesto. Yan.
Dito po kami ni Seth sa may bandang ibaba. At maglalagay na po ng pamain si Seth. Yung po ang aming pamain ay buhay na hipon. Ito po. Ang pamimiwas po mga tsula ay tiyagaan po laang. Pahibas daw po mga tsula. Dito po yung sasahan. Bayan po si Seth sa may ibaba. May nahuli na po si Ate Nikki. Ate Nikki, anong huli mo? Sulpot. Sulpot. Hi, may huli na ako. Look. Biya. Oh. Fresh na fresh. Sana all. Kala ko ng tuhugan natin para this is what you gonna do. This is what you gonna do. Ay! May huli po uli si Ate Nikki. Wow! Ilan na yan? 4. Sana all. 2 dilaw at May panghapunan na. may huli po si Seth. Nasaan na yung huli mo? Nakawala yung huli ni Seth kaya tumalon. Nakabitaw. Ito po. Bakuli. Okay lang yan. Nahuli mo na. Muntik pang makawala. Yan. Ang pamalikot. Yan. Abo, malaki-lakihan eh. Oh, bakuli. Wow. May huli na po si Seth. Sana all. Ito po yung huli ni Seth. Ito ay bakuli. Ginagawa mo. Ating dahil wala tayong dalang lagayan. Tama ba itong ginagawa ko? Torture mo lang yung isda, Madi. Ito yata. Sa bibig mo diretso. Yan. Diba ga? Torture. Ayan. Wow. 1 point. 1 point. Ayun! Uy! Ay! Dito ang hikit. Sayang. Oh no! Sayang. Sayang mading. Yung may huli na po ulit si Seth. Wow. Uli-uli. Wow. Parang ati kapatid nung kanina. Sana huli. Oh, sana all. 2 ng huli. Oh, tingnan. Lagay mo. Magkasing laki. Siya nga han eh. Wow. Awa naman. Iyon. May challenge pa man din tayo. Padamihan ng huli challenge. Yan, lalagay na po ni Seth dito. Ano ko po? Uy, Dalit, baka makawala. Kami po hiwa-hiwalay. Nandun na po sa natibo yung sa bandaron. Ito sa natin ay kinakabukod din po. Dito po isasahan mga tsula. Yan mga tsula at lumipat po ako ng pwesto dito sa dati. Walang nakabit sa akin doon. Kaya dito naman. Tsaga-tsaga lang. Yan, may huli na ako mga tsula. What? Malaki. Huh? Yan. Oh, sa wakas, nakaisa din. Meanwhile, Yan mga tsula at may huli na rin po si Luke. Napakalaki. Wow, ikaw yata may pinakamalaking huli. Ano ito? Kuwanhan eh. Wow, malaki ang huli ni Luke. Ito po yung huli ni Luke. Malaki. Sana all. Wala naman itong kuwanhan. wala. Walang tip. Lagyan natin dito sa kasamahan at baka makawala. Sayang. Yeah. Laki. Yan mga tsula at may huli na po ulit ako. Ngayon pinapalagay ko po kay Seth doon at baka makawala. Sayang. Anong isdain kaya yan? Hindi ko alam. Kulay dilaw. Nakahuli uli sa wakas. Talagang tsaga-tsaga lang. Ano eh. Pangalawang huli ko na po yun. Ikaw, nakakailang huli ka na? 3 bakuli. Wow. Ito mga tsula. Hitsa natin. Pag naramdaman ninyong may kumagat,
Pikitin na agad para hindi makawala. Huli. Huli mga chula. Ganun lang. Yes. Yan. See mga chula. Huli ulit. Bakuli. Nice. Ito mga chula. Naglagay ulit tayo ng pamain. Ay, maliit. Maliit mga chula. May huli tayo kaso'y maliit. Papakawalan natin ito at maliit pa. Yan mga chula at may huli na po ulit si Seth. Anong nahuli mo? Nasaan na pati? Butit di yan nalaglaghan eh. Pagkasibad mo. Pagkasibad. Bakuli uli. Sige, kunin mo. Baka ako saan pa magsuot. Kunin mo na at yan na may walang tibo. Yun. Malaki-lakihan eh. Patingin nga ako ng mga nahuli na natin. Wow. Yun. Yan mga chula at may bago po uling. Ay, huli si Seth. Ba ito ah. Ba ito po. Ayan po. Wow. Parang kailangan na natin ng bagong ano. Bagong pasakan ng huli. Bagong lagayan han. Oh. Wow, pakita mo daw. Madami na pong huli. Yan. Masibad kayo sa isda. Close ka na. Close ka. Close kayo. Wow, sana all. Kaya mga nahinga po mga tsura. Dami na. Ayos. Maliit. Maliit mga tsula. Papakawalan natin. Kawa naman. Papakawalan natin mga tsula. At kawa naman. Napakaliit pa. Run free. Run free, namatay. Tangahan. Swim free. Swim free. Dapat pala. Oh. May huli po mga chula, malaki. Pero hindi po ito sa amin ni Nelly. Kay Bibi, kay Lok. Wow. Bakit Bibi malalaki na huli mo ngayon? Oo nga. Anong sikreto mo? Pa-share naman. Parang kasuyo nga yung silok ng malalaking isda. Oo nga. Ikaw na may kasuyo din ng isda kaya lang hindi ganang Hindi kalalaki. ganito kalalaki. Wow. Malaki, Bibi. Ganito. Bibi, ako. Ilalagay po natin dito sa may ginawa po ulit kaming lagayan po ng isda. May buhay pa Pangalawa na itong yan. isa. Puno na yung una naming ano eh. Iya, puno na. Makakawala pa. Ubay na nga. Ayan. Yun. Yeah, God. Tcharan! Ba? Ganda. Ganda mo. Pakita mo po isa nating Ito po yung isa naming napuno na. puno na. Wow! One hour later. Yan mga chula at nandito na po kami ngayon sa bahay. At ito po yung mga huli namin. Yan. Ito po ay huli po namin tatlo ni Nerly at saka po ni Lok, ni Bibi. Yan. Wala kayong huli nila. Oh, Wow. Wow. Ulam na. madami din. At ito naman po yung huli ni ng Ate Nikki tsaka po ni Kuya Jeff. Wow, aba madami din han eh. Pwede pang ulam ni Popeye. At may bonus pa pong pako. Yan po yung nakuha sa daan po pauwi namin kanina. At ang huli po ni Moen ay... Wow! Lipain. Ikaw lang nakahuli na lipain, honey. Wow, sarap. Yan mga chula, yan po yung mga huli po namin. Tinataktak na po ni Seth. Puro ba kuli pala ito, honey? Halos lahat. Yan mga chula at
Ito na po lahat yung huli po namin tatlo ni Nalok at saka po si Nerly. Ba, madami din pala. Buhay pa ito, han eh. Nahinga pa. Yung bakol eh. Nahinga pa po mga chulaw. Oh, laki. Malaki ang huli ni Baby. Yan mga chula at ito na po yung nahuli po naming isda. Kami po'y bumawas lang po ng kaunti at medyo madami po yung aming nahuli. Wow! Medyo madami. Ito po ay nalagyan na din po natin ng asin. At ang lulutuin po natin mga chula ay escabeche. Yan. At ito naman po yung ating papaya. Nakapagyari-yar na din po. Ito po ay atin naman pong pipigaan pa. Kaya po may asin. Yan. Yan mga chula at luto na po ang ating escabeche. Wow. Ito po ay ulam namin ngayong hapunan. Yan, wow, sarap. Kakain na po kami mga chula. Much later. So yan mga chula at kahit medyo mapagod po ay sulit naman yung aming pamimiwas dahil medyo marami din po kaming nahuli. Yes. At yung po mga nahuli namin ay iba't ibang klase yung isda na nahuli natin. Oh, iba't ibang klase po yung mga chula. Meron pong bakuli, yun po yung medyo maitim. At saka yun yung karamihan nahuli Oh, natin. yun po yung medyo marami. Yeah. Meron din pong tingalang buwan, sulpot, at saka po biya. Yun. Yung biya ay yung parang pinakamalaking huli ni Lokano. Yan. Yan. At hindi lang yan dahil meron na tayong panghapunan, meron pa tayong pang ulam bukas. Yes. At Dalawang ulaman na ano maganda doon? Libre. Yun. So yun lang mga chula at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here. Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nerly. And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!